Ininspeksyon ng Commission on Elections sa Comelec Bicol kaninang umaga ang hub o warehouse sa Legazpi City kung saan pansamantalang inilagak ang mga automated counting machines o ACM na gagamitin sa Albay at Sorsogon para sa nalalapit na national at local elections sa May 2025. Ayon kay Regional Director Maria Juana Balaza, halos 90% na ang dumating na ACM sa probinsya. Inaasahan nilang higit sa 6,000 ACMs ang darating, kasama ang higit sa 1,000 contingency ACM. 4 na warehouse sa Region 5 ang itinalaga para sa mga machine, isa sa Camarines Sur, Albay, Masbate at Catanduanes. Inaasahan na maidideliver na ang mga ACM sa mga bayan sa Albay at Sorsogon sa darating na linggo. We are ready. Actually, we are ready right now. Na-train na natin lahat ng teachers. Most nagagamitin natin, naayos na-sealed na natin ang mga voters list. Nangangampanya ng mga kandidato. Na-prepared na rin natin yung mga botante and hopefully nakinig sila sa aming voter education. Kasama sa mga nag-inspeksyon si Police Brigadier General Andre Dizon, Regional Director ng Police Regional Office 5. Ayon sa direktor, maigpit ang kanilang ipatutupad na pagbabantay upang matiyak ang seguridad sa mga warehouse at sa mapayapang halalan. Yung Police Regional Office 5 ay very committed na i-secure ang ating mga ACM at CCS dahil ito yung pag-asa natin na magkaroon ng credible election ngayong May. So ito po ay binabantayan hindi lang ng private security company ng F2, bagkus dinagdagan po ito ng Legazpi City Police Station ng personnel na magbabantay 24/7. Samantala, isasagawa naman ng Comelec Bicol ang testing at sealing ng mga ACM sa May 5, 2025. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.